Tama yung bahay nila guys, oh. Puro plastic, kapal lang yung ano nila. Pag umuulan kasi tumutulog, dito lang po kami natutulog sa taas. Dito lang. So dito lang yung walang tulo. Nako. Tama guys, yung ano nila, oh, yung bubong nila, puro ano lang, plastic, tapos trapal. Hey guys, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, ngayon andito po tayo sa San Antonio, sa Tigaon po. May dinilog yung ating mga kapatid sa Alpha Kappa Rho na isang pamilya. So nakita nila to nung mag-conduct sila ng feeding program sa isang sitio dito sa San Antonio. Nakita nila yung sitwasyon ng pamilya. So gusto nilang matulungan. Yan, sa paraan po natin. Kaya yun, bibisitahin natin ngayong umaga. Hihintayin lang natin yung ating tour guide sa makakasama natin para mapuntahan natin yung yung pamilyang sinasabi nila. Ha? Ayun ito. Sa Dubanot ta? Ito na pala. Ini sa ino tabi bro, ginulo ko. So paano yan? Dapat makita natin yung bahay nyo. Oo. Saan pupunta? Ay kaya kung motor. Apiton ko si Brad na Jerome. Mag-iba ka na sa sa'yo pabaling tama tulog daw. Dumanan mi pa si Saro. Masundo ka na? Ayan, nakasalubong namin guys yung pupuntahan sana namin, yung bibisitahin namin pamilya. So maghahatid ka ng yung pagkain? Saan ba yan? Sa school po dito sa San Antonio. Hihintayin ka na lang namin dito? Kung okay lang po. Sige na. O, hintayin ka namin dito ha. Sige. Dito tayo sa
Nay. Good morning, visitor. Everybody say good morning, visitor. Okay, so, siya ay ating panauhin. Tutulong sa inyong kaklase si Aldrin. Take your seat. Upo lang po. Ito yung lugar namin. Which is kind. Ay, excuse mo na ma'am, pasensya na po. Sige. Okay, thank you. Okay. Abalahin muna yung bata. Yan, sinunod ni ate yung ano niya dito sa school, yung anak niya. Ikaw, brother ka? Ako na. Ma'am, salamat po. So, sila guys yung ating tour guide. So, babalik kami doon kasi doon pala yung daanan. So, dito na guys yung daanan. Iba muna natin dito yung dala natin para hindi na tayo magbitbit. Shout out kay kay Brad na Maki tapos kay Brad na Jerome. Sila yung ating guide. So sila yung nakakita nitong pamilya na nangangailangan nga ng tulong. So talagang hirap din sa buhay. So nagkontak sila ng dito, feeding program. So medyo malayo nga yung bahay ni ate sa kalsada. Patay ni Bransa ko pa kang kagaya-gayahan. May hiwas mo pala saan tunyo Ayo. Sabay ka sa ligawan. Ito. Ah. Good morning. Good morning. Ito yung bahay nila. Ay, so ito guys yung nila, bahay nila. Mukhang ang init sa loob din, So, tingnan natin yung loob nila, ate. So, ito yung bahay nila. Naku, mas malakas pa yata, ate, yung tulo dito sa loob nyo kaysa ulan nyo sa labas. Tama yung bahay nila, guys, Puro plastic, kapal lang yung nila. Naiyak si ate. So, dahil siguro sa sitwasyon nila. Ayan. Ba't kayo tinayak, te? Isasabit ko lang to, ha?
Sabit ko lang. Kaya naiyak. Pag umuulan kasi tumutulog. Ba't kayo naiyak? Pag umuulan kasi po, tumutulog dito. Dito lang po kami natutulog sa tabi. Dito lang. Opo. So dito lang yung walang tulo. Nako. Tama guys, yung ano nila, yung bubong nila, puro ano lang, plastic, tapos trapal. Oh. Dingding nila, yero. Oh, ito na yung nagsisilbing bintana nila para maliwanag dito sa loob. Ilan ate yung anak mo? Opo. Yung isa po, yan, nasa paaralan po. Ilan lahat yung anak mo? 5 po. 5? Ay nako, dapat mag-family planning na dahil mahirap yung buhay. Dapat mag-family planning. Kasi kawawa naman yung mga bata. Ito, anak mo to. Opo. Pangalawa po. Ito, babae. Pang-4 po. Tapos yan, yun yung sindom. Opo. Yung pangatlo. Asan yung iba mong anak? Nasa asawa ko po, hawak po yung Ay, maliit. so, agaw mo? Para ko sa kita pa. Hindi ko pala alam yung pangalan mo, te. Ano yung pangalan mo? Mary Grace po. Mary Grace. Si Kuya Alexander po. Alexander. Baka mo to. Oh, ito guys yung asawa niya. Ito yung bunso mo. Opo. Naku, ilang buwan na yan? 3 po. Ang bulan. Ang sambulan. Naku, dapat hindi ko yung nag-anak ng marami. Ano, sitwasyon nyo, oh. Sa papa. Sa nuno. Oh, anong trabaho ni Kuya? Ha? Bira lang yung makatrabaho. Hmm. Dapat pagka ganyan, iniisip yung pamilya nyo, ha? Kawawa naman yung mga bata. Buti mo kung mapatapo kung mapag-aaral nyo yan, di ba? Yung pagkain nga, mahirap hanapin. Ano pa yung... Total, andyan na yung mga anak nyo. Wala na tayong magagawa niyan. Ano na lang, mag-family planning kayo, Kuya, ha? Hindi puro ano lang. Hindi pwedeng puro anak lang tayo. Kawawa naman yung mga bata. Ilang buwan na nga ulit to? Tatlong buwan. Baka mabuntis ka ulit, ate. Tama na, ha? Hindi naman masama yung maraming anak kung kailan natin buhayin na. Pero kung ganito lang naman yung magiging kalagayan ng mga bata, kawawa naman. Ikaw, ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ito, ano pangalan nito, ate? Sander po. Sander. Junior. Ito. Sandra po. Sander. Sandra. Tapos ito. Aldrin. Aldrain. Iya po. Ganda ng mata mo, ah. Marunong ka magbilang? Totoo ka magbilang? Ha? Dai? Nasusupog po. Masupgong? Oh, ito lang yung ano nyo dito. Iyo po. Pagpupuluan. Banig. Ano bublo? Ano yan mga unan? Iyo po. Ano ko? Yun lang yung maipapayo ko ate, no? Tama na yung anak niya. Ang family planning, kung hindi maiwasan, marami naman contraceptives dyan. Hingi kayo sa barangay ng ano? Ng mga gamot. No? May pagkain kayo? Ha? Dahil pa nga po, nakakapangod na nga papunta na. Hindi pa kayo kumakain? Wala po. Wala pang ulam? Wala pa po. Anong ulamin niyo? Nahanap po ng ano, gula, ay pako. Naghahanap ng pako? Kaya tama na yung anak. Dami-dami na. Eh, mas lalo kayo mahirapan pag nadagdagan pa yan. O paano pag nag-aaral lang yung mga yan? Si Kuya, bihira makapagtrabaho si Kuya. Ano? May dala kami ditong ano, may bigas kami dala dito. Ayan. Baga. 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 Bagay. Bagay. Ito may dala kami Bagay. bigas dito. Oh, tapos, bilhin mo na muna ng ulam to. Ha? Oh, para may makain yung mga anak ko. May sinain na kayo? Yan na po. Sabihan mo si Papa mo, wag na anak ng anak na. Tama na.
Madami na kayo. Ah. Ano? Sabi mo yung papa mo ha, tapos yung mama mo. Sumasagot yung bata. Ha? Tama na. Lima na kayo. Oo, hindi mo pa. Malapot.